mag-update. Tag ko lang si Mark.
nabilog siya ng boxcar. Parang may video. Oh, ilan? Oh. Si Karano ilang sukulanda. So andito na nga tayo sa bayan ng Agno, home of the Umbrella Rocks mga kaidol. So andito yung ano yun, evacuation center Agno.
sila Paps, wala akong load. Ingat, parang jumps to ah. Yung idol ko sa endurance ah. Lama. Kala ko hindi ka pupunta. Pumunta ako! Weh. Hanggang ka siya. So ito nga yung Ambagatan Beach mga kaidol. Manang Jones Cottage, Ambagatan. Attendance po! Pero nakapag-attendance ka. Okay! Biglang si Mia nagtampo. Ayaw uwi na. 3, 2, 1. TBF niya. Three, 2, 1. Ano, parang nasa ano sa mga kabayo. Pag natumba daw, pasayin nyo na po ito, pwede nyo pang kunin. Sige, game! So, 1 point na dito na, 1 point! Wala, trial lang yun. Panalo na, okay. 3, 2, 1. Okay, game! 1, 2, 3, go! Iwasan yung maputol! Sa dulo! Hindi na po utang pa sila. Sabay. Game.
Sana all. Uy, papajam. Matuwag yung nadaos di basketball. Ayun, shoutout kay Sir HI. Founder namin dito sa Pangasinan Chapter mga ka-idol. Uno! Last. Hello, Uno! Hello! Tira balti. Game, one. Besto. 1, 2, 3, go! Ah, grabe strategy yan ah! Oh, may panalo na dito! Putol! So, andito pala si Sir Joel mga ka-idol, ano, yung dating press ng ARCP Pangasinan. May YouTube din siya mga ka-idol. Subscribe natin si Sir Joel. Sir, Hello. yung YouTube channel niya, sir. Pala, this is Leod's Travel guys. Please subscribe na lang. Bakit? YouTube lang ako. Puro video lang ng mga kalokohan. Yan, oh. So, wag natin silang kakalimutan mga ka-idol, mga local vloggers natin na katulad ko. Nag-uumpisa pa lang. So, andito kami sa may Abagatan mga ka-idol, no? So, ito yung mga kasama namin. Ayun, Top Smart. Ayan guys, nagde-design. Assemble kami ng Insta360 mga ka-idol. Hihirap ng gamit. Nabasa na yung box pala niya. Oo. Ito ko na kunin mo. Ayaw niya. Ha? Sabi ko ito na kunin niya. Ayaw niya. Full edition po. Yung sa akin? Sa akin kasi, Ante, masan yung kutsilyo kanina? Ay, yung kutsilyo po, Nay? Iwain natin. Isa naman niya kaya. Sana kumain na tayo, meron lang yung photo. Baka Wala ma-germs. kulang pang kanin. Sasahin ka. ito ganda. Baliktad. Ba't yun na tinago ko? Asan yung sa akin, Nay? Yeah. Ay, iba. Kala ko iba. Yan, nagamit din sa wakas. Yung mga nakatago sa baon. Kaso nabuntog gadget ko niya studio, 360. Ang daw? Ang hirap ay hanapin yan. Mahirap. Ako na res? Ang hirap. Maganda kasi Ito kasi yung yung ginagamit ng mga pinaka-high-end ng pan. Ang hirap hanapin. Siguro nakapasok mga 3 SM ang nabilan ko. Pinuntahan ko para mabili ko yan. Sana hindi ka lang mahulog eh. Ito lang natin yung sa pan. So ito mga ka-idol, ano, ito yung makukuha ko mamaya. Pangalan ni Jams. Yan si nanay at si tatay ni Sir Rich. Datoy, mga lalap ni... Oo, isa pa rin. Kasama na lahat. Gumisit ka talakay. Gumisit ka ta. Kaya kaya't nadag agko danom na. Kaya kaya't nagayayam danom.
Oh, dyan kami lagyan, abagatan. Ayun. Kami lang ni karuba ni makukuha tayo yung Balikan eh, balik. Para sa helmet. Yan o. Babalik ka lang. Yun ay, hindi ko na muna. Picture. For picture po. Si Salida. Sige, ura ba? Next! Yung dalawa. Dani kami. Isa-isa. Sino yung Dani ka? Dani kami. Dani ka. Picture! Ay, kapatid niya. Oh, sige. Ganda yan, nilalagay. Mark Daniel! Panalo ka, 3,000 pesos. Daniel! Dani ka! Dani ka, yung aming cameraman kanina. Tatlo na yun. Cesar, Leda. Kain na kayo. Jobs White. Sino to? Si Ma'am Jobs. Kasama ni Ma'am Jen. Pag wala dito, wala makikim, wala. O, dito yung mga nanalo! Ma'am Jobs! Ano? Jobs White. Jump Ma'am squad. Jobs! Jobs White ka. Doon nandun ko! 5! 4! Dito Papa! Dani ka, nandyan! Oh, jumps. Okay, ito na, helmet na. Papa Cesar, Dani ka! Dani ka. Oo. Ano? Ito, simple-simple na naman itong isa dito. Siya na naman naguwilas. O, dito na, picture na yung mga nanalong apat! Yung mga nanalong apat! Baka si Jobs pag-vlog lang kayo. 3-8. Dito yung mga nanalong apat! Sir, sino ba isa? Yung nanalong apat? Ako. Ni ano to eh, si Ma'am Jem. Ako. Si Joms. O, game! Kasama ako. Okay, one. Tan, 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 tan. Sakit? Tan. Jobs White. Hey, hello. Mataan, Jami. Mata kita. Tatlong helmet spray ang makukuha niya. Saksak muna, tabunutan kita. Sana wag ako. Pag nabuno na ba, may wala nang chance sa helmet. Wala na. Wala na. Jami. Jami. Lindon. Tatlong helmet spray. Ako yan. Oh, Jim. Lindo. Yay! Wala. Carlo. Wala may lang video. Picture lang sa akin. Pang ano ka yan? Mr. Fresh. Wala ka lang helmet. Ah, sino yan? Sinong Carlo yan? Parawan. Oh, dito. Doon sa taas. Dito, sama-sama. Ayan o, ayan o. Yung dalawa, sino pa? Pwede pa sa helmet na. Ma'am Shirley Marie Oo. Toricampo. Ma'am Shirley. Wala na. Hindi, Wala na. meron pa isa. Ginagawa mo? Wala na? Ayun. Wala na. Siyempre, chance ko na rin yun. Dito si ma'am. Jonathan Bragara. Kakapal ba buko dyan sa ginagawa niyo ngayon? Jonathan. Asawa mo na lalo. Binuno mo yung sarili mo? Paps. Diragatan, takakaiba po. Pakalang ko na yan. Game, 1, 2, 3. Hoy! Okay po. Chumas! Tatlo! Tatlo. Isok ko lang chumas yan. May ganito na yan. Hindi pa naubos na. Matagal. Sana sandali na lang ako. Add cash. Baklaba! Dito na kayo na! Pero Baklaba! Bakit mabulot pa tayo? Ako na lang dito. 100 yan. Hoy! Sarana! Yobia! Maganda yung tube mo. Maganda natin. Yung tube mo. Ay, nangapa niyan, te. Joy, binalonan. Angawi dun. Oh, yung tatlo, dito. Sino yan? May N sa dulo. Ay, patay Oo. na. Ay, pinana na kayo. Dito.
babalik pa, may helmet pa. Ayaw mo, akin na lang. Akin na lang. Nabunod, wag na ibalik. Oh, may kagaro doon. Compress, compress mami, compress. So, yun yung mga nanalo na. 1, 2, 3, kumpay! Oh my God! Dapat nabunod ako dyan! Ang t-shirt! Sir Cesar, bumunod ka! Munod dito ako! Anong size yan? Free size? Isay. Ay, pag may excess, i-reserve mo sa akin na. Bunod ka ko. 200 to! Excel, lagyan di bagay. 200 to! 100 lang yan. Ah, dahil may saka Excel bagay. Dalawang Excel, dalawang line. Ah, uy, tatlo. Dalawang Excel, isang Sige, line. pangalan ko ng Robulet. Ikaw din ba? Ay, XS! XS! Bakit check XS? Wala, Excel lang. Nagang kumot. Nagang kumanan. Ako? Uy, sa akin na. Sa akin na. Ano, apat? Lima ba yan, boss? Oh, Yan, Carlo! Ako ba yan? Nagang ko mga rodan. Lindon Manawis manan na eh. Oo, nga babae. Anong paiso? Diyan na ako, bakla ka. Ay, hindi ba ipapalik? Iyan! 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 Sabi ko na nga be. Sino yan? Si Kian. Carlo. Oh, dalawa. Tulog si Kian. Large. Tapos helmet na lang po. Yun o. Large Excel. Kaya ka talaga makungot. Sino yung dalawa? Yun ang May. Yan o. Nabawi na natin yung gas. Kian. Large yan. Kian. Large. Wala na, XL na yan. Oh, dito yung mga nanalo. Soft XL. Oh, ito, soft daw sa Excel. Papa. Ah, dito yung mga nanalo. Tinatapon na lang. Dapat ko nakakuha na. Dito, dito. Ayos na, ayos. Ayos, game, game. Tiksik ko na. Okay, game. 1, 2, 3. Oh, yung ngayon lang isang helmet na. Okay, game. Isang helmet na panther. Para ano tatlo naman yung panther. Helmet. Dala helmet. Hindi, pakita nyo muna. Tuloy-tuloy na. Hindi ko na trika. Founder, ano? Helmet. Panglatan na. Di ba panglatan na yan? Ako na. Ikaw na. Si Pres. Hindi, sabi ko sa'yo, pag ako nabunot, tali ka talaga kita. Hindi yung mali. Mr. Fresh ako kailangan ng helmet. Oh, nandito pa yung pangalan nyo. So ito na yung isang helmet mga kaidol. Ah, na, saglit lang ha. Lilinawin ko ha. Yung kailangan ng Mr. Fresh to. Yung helmet na yon, lahat to, kahit OBR kasama, ASPI kasama. Pero yung susunod dito, yung nakaseparate kay Press, puro OM lang yung nandun tsaka full pledge. Yung dalawang helmet. Dalawa Kailang, sa OM. kailang yun. Oh, sige. So yung yung helmet na yon, may chance pa rin naman si ASPI tsaka OBR. Honda, ilabas mo na ha. Sige, G. Ay, gawin tayo sa barbarumar helmetin. Ay, ano pala, yung sa helmet, kayo na yung bahala dyan. Wag nyo na sanang ipapalit sa akin or ano. Kung gusto nyo ibenta nyo sa brand nyo. Basta, share ko yan sa inyo. XL po. Oh, hindi ka na po ano doon. Yung XL na yan, fit sa large yan. Fit yan sa large. Ay, fit sa akin. Fit sa large. Pwede pa yan. Pampi. Hati. Yung luto na daw yung kanin pero. Kaya mo yung kanin. Sponsor. Bahay mo lang tayo. Sige. Ito ha, para sa lahat to ha. Para sa lahat. Mamaya. Press. Kami Lindon, video! Video. Dancing to the beat with DJ Eric Ness. Say round the boat, smoke lang take with that alcohol. Kung isang araw ay itong siyang dek-dek, let it be.
Nangangailangan ako ng yes. Oh, yes. Yun oh, congrats. Trial lang pala. Sasayaw ka. Sayaw muna! Sayaw muna! Sayaw! Sayaw! Sayaw na yan! Ay, malamig. Paikot, paikot. Para ano, hindi magsasalubong-salubong. Kakasalubong yan. Ganun tayo dito. Ganun. Di ba ano? Paikot. Hindi, kung walang ulam. Wala, tandaan ko na to. Dito daw yung pilaw dito. Alin? Pagtatlo. Kaya ko ng plato. Paikot, paikot. Grabe. Ano? Buong plato. Anong plato? Dan Carlo. Ikaw plato? Plato. Rapol mo na lang. Rapol mo na lang. Ilan? Isa. Lalagyan ko na. Lagyan mo na rin sa sapat. Paabot. Idol. Dito yung plato, dito. Kukuha na lang ako ng pagkain. Ang dami naman tubig. Ay, may dance ako sa OM ah. Deep dance sa, ay deep dance sa, ano, more dance sa wala na. Wala na. Nakuha na yung pangalan mo eh. Ako papapot ako. Oh, plato, sino pa mula? Plato, plato. Diyan, Carlo. Papanangalin ako ng talong. Inawin mo. Dalawa. Inawin mo kaninong talong. Talong na yun. Ilan pa? Kamayin ko lang. Tatlo. Ay, yung coke nandun o, sa ano? Andun sa tindahan. Saglit ko kunin ko. So ito mga ka-idol, mayroon tayong ipaprank dito sa ano, isang helmet. Ilagay ko yung luma dito, guys, tapos nandito yung bago. Ito yung helmet na ipaparapol mamaya. Tingnan natin kung ano magiging reaction ng mabubunot na dito sa may helmet mga ka-idol. Kasi tatay yung kasapat natin. Namimili pa. Sana daw. Konti, wag mo na ipahinga. Hindi ka naman nagkaray. Wala, hindi ka nakasali sa helmet. Nabulit ang pangalan mo. Ayan na talaga sa akin. Ayan na lang. Mandar. Baka naman. Pangalan. Tumbas. Mandar. Habol pa yan sa Bravo. Habol pa si Papa. Sino si Mark Ugi? Tapos sa Bravo. Umabot sana ako. Wait. Bawal balik. Wait. Hindi na, major prize na yan, oh. Saglit. Kayo naman ang nag-decide na huwag nang ibalik. Correct!
Ibalik! Major class! Wala pa sa amin. Wala pa sa amin. Sige, wag ibalik. Wala ka na punta, please! Come on, t-shirt. Dalawang double XL, tatlong large. So, pagpasensya nyo na lang ako. Sa mga kasya lang, sa mga kasya lang. Mag-small ka, small ba? Punta, balik mo! Kakay pa. Pabunod ka hinagat mo talaga. Mukhang sa akin din mapupunta yan. Pag wala, pupunod sa mga nabuhan. Punta, ito ah. Pag may mo umuwi, dito pupunot. Hoy, di pwede! Wait. Wala. Kasi may tao dito. Hindi, tama. Yung mga matitira lang para may give chance to others. Konti na yung mga lang dito. Wait lang ah, last na yata to. Nani, waban. Last na to ah. Susunod na yung helmet na. Ayos lang yun. Okay naman. Nani, waman na. Ibalik, maana na po. Basa. Basa na, ako na. Basa! Ryan! Wala, bunot pa rin. Dito pupunot! Wala, wait lang. Ay, wala. Wala, sige. Wala daw. Wala, kasi wala siya. Alan! Hindi, wala siya! Wala na din, wala na din. Gilard! Wala na yan. Press. Victoria, manan! Laboratoria. Nakuha na kanina. Wala pa. Hindi. Ang last kasi na tinanggal nyo yung sila Ella, di ba? Binalik nyo yung iba. Kaya Hindi. iba magagawa. Kakakuha lang ng Kakakuha lang. Para mabigyan lahat. Ibalik lahat! Ibalik lahat! Ibalik lahat! Ibalik lahat! Ibalik lahat! Ibalik lahat! Kasi na dalawa yung pangalan niya, di ba po? Uy, magkakaya. Okay, guys, Nayari ka, kakasabi. Yan muna. Anong size? Ay, parang ganito na eh. Sino na naman nag-vlog dito? Ay, Original na pirma. Bakit nandiyan yung helmet ko? Na-prank natin sila mga ka-idol. Hanapin natin yung helmet dito. Ayun na. Nandito yung pan mga ka-idol. So hawakan na natin yung para sa atin. tapos yung isa ay may F, may R. Yun. Smart, kung nanabalad. Parehas lang. Mag-iba. May R lang. Ang lupit. Akin. XL! Banner talaga ng helmet ko yan. Sa Rich Eye. Ito muna. Ayan.
May pinlock na. Para sa pinlock. Pander, kulugin na lang, Pander! Walang nagbibideo. Meron, nagtinaw. Simula! AR01. By letter S! Jumps! Jumps! Jumps yan! Jumps! Jumps! Jumps na naman! Darts! Lalaki! Ayan. Apelido yan, apelido. Apelido! Supan! Ako, meron ako. Supan! Name daw. Alaksan. Season. Wala na. Thank you! Congrats nga kay Pops Ryan, ano? Ay! Nakuha niya yung isang helmet, mga kaibigan. Ayan! May letter O sa pangalan. Bagay ka. Para makompleto na yung merch ko, oh. Cesar! Hoy! Lalaki! Hawanan, habang ako bakla! Cesar! Letter M! Dalawa yung pangalan. Ay! Giancarlo. Pwede mo Giancarlo? Hello, Giancarlo! Domingo. Ay, Giancarlo to eh. Sino kaya to? Parayawan! Mangunon! Apelido. Mangunon, Parayawan! Ano? Mangunon! Manguno. Luto. Ayan na yun! Sa mga nanalo, mga kaibigan, ano? Naabak tayo, Tiko. Naluto. Bawi-bawi tayo next year ulit. Bako next year! Ayaw na yung karton. Ayaw na yung karton. Ayan na. Ayan, pangatlo ka sana, tama? Ha? Pangatlo ka sana. So, Pops, ano yung masasabi nyo, Pops? So, thank you sa mga sponsor. Mas lalo kay founder. Sa wakas, nanalo rin. Ayan, no? Mga ka-idol, ano? Gear up na kami. Pauwi na lang kami ni Pops Mark sa Aguilar. So, ikakat ko muna dito, mga ka-idol. Mamaya na lang pag doon na tayo sa bahay. Kasi lubat na tayo, baka hindi na tayo makakakuha ng footage sa daan, mga ka-idol. Nasa 30% na lang yung baterya natin.
of X Mas Party.